We'll put some vinegar. Anong purpose ng vinegar? Para ano? Sure. Para makatulong dun sa egg whites, mag-coagulate silang dalawa. Okay? Para maging buo yung egg whites natin. Pero, depende pa rin sa itlog yun. Kasi kung hindi fresh yung itlog, ihiwala yung egg yolk dun sa egg white. Okay? Next is, we will do a vortex. Tornado. After we have done the vortex, ang gagawin naman natin is ilalagay natin yung egg diretso hanggat may tumutulo, huwag kang titigil. Sige. Normally, kapag nagpo-poach egg ka, dapat meron kang what? Paper towel. Paper towel, the same as ice water. So pagkuha mo, dip mo dun sa ice water. Pagka-dip mo sa ice water, paper towel. So since ito naman is experiment lang ang gagawin natin, so we can proceed with the experiment as is. Okay? So that's for the record. Yun ang normal classic way. You get the poached egg, dip in cold water, cold water, paper towel, then you serve. Pwede na ba? Right? Teka lang. Kaya ang bini ko. Check natin. Bulang pa. Kaya na? Judgement pa pre. Huwag masisirain. Chef. Chef. Freezer. Ito na. Konti pa. Konti pa. Rani pa. Ikaw na mag-judge Kaya mo. Nawaw na ako. Nasa upuan ko nga Nakuha ko talaga Right. Hindi yung tubig niya. Anong kulay? Yung black. Yung black, ayan. Sarap. Kapag yun. Expert na tayo sa itlog. Kita pa rin. Ba't hindi kita? Zoom mo na lang. Okay, when it comes to hollandaise sauce, huwag nating tatagalan sa double boiler kasi magiging scrambled egg siya. Another one, lagi niyong tatandaan na kapag nagmi-mix tayo, iwasan natin yung gigil natin sa wire whisk at sa mixing bowl na mag-scratch siya all together ng hard kasi nagkakaroon ng reaction. Diba? So pag nagkaroon ng reaction, magiging green yung yung egg, magiging green. Magkakaroon ng reaction siya. So iniiwasan natin yon. So pag nag-mix tayo, mix lang tayo, yung swabe lang, yung sweet lang. Hindi yung gano'n. Swabe lang. Mabilis siya pero magaan yung kamay natin. Egg yolk pa lang yun. Egg yolk lang yan. Next, so since wala tayong mustard, okay, mustard helps the hollandaise for emulsion. So ito yung hot emulsion natin. Pag cold emulsion, ano siya? Mayonnaise. Pag cold emulsion, ito hot emulsion. Okay? Kuha tayo ng konting vinegar. Okay? Huwag hindi makita Tapos ito yung butter. Butter natin, yung melted butter. Sige, lagay. Nagulat Okay, so
Nagulat si Jay. Uy, mawawala ko kayo kay Wally. Unahan ka, Juan. Then, tanggal. So, masarap to pag may mustard. Grabe yung sa boiling water. Naging scrub. Medyo i-tilt natin ng konti. Yan. Tapos, halagay tayo ng melted butter. Sige, mix. Mix, sige, mix. Mabilis. Tanggal. Na-pressure sa tahan eh. Next ni Jay. So, make sure na makukuha natin yung kabila. Okay. Tanggal. Kasi ito, pag gumagawa ka, mapapansin mo yung init o warm ng bowl. Tapos makikita mo agad yung consistency ng what? Ng egg yolk mo. So we have salt. Pepper. So wala tayong kayin. So, ayan. Pasok na. Pero nilalagay ko rin ng Kayin pepper. May iba ng kasama. Hindi lang salt. Vinegar tsaka salt. Sige, handa. Yes, fresh milk. Fresh milk. Scrambled egg na tayo. Ito yung nangyayari kapag nasasobrahan tayo. Okay, so ito yung nangyayari. Pero we can still revive it. Kailangan hindi siya ganun. Kasi sobrang thick yan. Revive natin ng konti. Check natin. Kung mga ka ng konti. Ito? Belateg. Ay, ano? Belateg. Meron pa? Wala na. Dito na lang. Belateg. Okay. Okay po. With the little help of hot water, Ano halo nun ka? okay, little hot water, marirevive natin siya. Okay, so konti lang. Revive natin. Little hot water. Para maging malaknaw siya. So, di ba kanina hindi? Hot water lang. Okay, so if this is our hollandaise, so ang nangyayari niyan, mangyayari niyan, ito, lalagay natin dito sa poach. Yum. Diba? So for example, you have bread, lagyan mo ng compound butter, i-toast mo siya, mag-fry ka ng ham, ilagay mo yung ham, another one, mag-slice ka ng avocado, ilagay mo yung poached egg sa ibabaw, then hollandaise sauce, then parsley on top. Di ba? Yung iba naman, meron pa tayong bowl doon na ganito. Tingin naman dalawa. Meron dalawa. Sakto. Okay, so this is our hollandaise. So yung iba naman, naglalagay sila ng parsley all the way down. Tapos, ihahalo sa kanya. Diba? So that's the color. Medyo iti-tin out natin ng konti. Help a little bit of hot water. So tin out. Ito yung hollandaise natin.
Uy! Ay, sorry. So lagi nyo tatandaan, huwag kayong mawawala Sabihin ng mo. pag-asa kapag ang hollandaise nyo ay namumuo. Hot water lang katumbas nun. Dapat marunong tayo mandaya. For the record. Mandaya rin tayo. Okay? So huwag kayong mawala ng pag-asa. Hollandaise pa rin tawag dito. Hollandaise. Nilagyan lang ng rice. Hollandaise with basil. Ay, ano, parsley. Hollandaise ni Cas. Hollandaise nitas. So again, iba ang magiging lasa nito kapag mustard ang ginawa natin, tapos na meron pa tayong reduction. So, magiging maayos yan. So, tingnan natin ha. Tignan. Nasa ilalim mo. Para nakapag-break na kayo. Alam ko, break